Yung pinita, ano, pero ano kasi, pero ano kasi, yung pa, wala, unaayos na barak. Wala yan. Oo. Gabi? Pero ako gabi din. Barak ka man eh. Wala, aon. Yan, nakulaw na tunay. Oo, walang sender ako. Ganun. Hindi ko pala yung sa bawal. Yung, pero hindi mo sila mo na din. Nawakan. Oh, na. Lahat mga di ka na nagsigit. Ulol! Di ba nga isisiro? Di mo na. Oh, ta? Iyo. Ulog natin. Kaya dyan ka. Ilaw. Pagkatabi sa, ano, wala, ligo na. Ay, makinsipan na ako. Libo. Dami ko magsuhan. Basta ako. Ang binak ko na.
Sabi niya, Dana, hindi ka naman. Yak na nga tagamatay sa lahat ng book. Ito na ang babae. Ay, hindi kita pagkinawa. Hindi, nag-iba. Hindi. Sabi, lima mo. Patay mo talaga. May may duwan pa rin. Pera. Ano na, ano magkakaroon na pangutulong na hindi na ito di ba also blast pero ako dapat magparaban nila na hindi ka makakarapit na zero blast pero blast kita ulit ang mga kamain mga people na ulit ang mga kamain ito na mga dito ang kapag tapos nag-iingat na muli mo sa mga na mag-iingat tapos sobrang sila muli sila rin pinigil na wala naman sa ano kung ano yung mga na daw sa mga video. Hindi ko pa na yung yung nagbuto-convert din na hindi ko pa na yung sa ano yung mga players. Yung guys, hindi ako yun. So, continental, di lang so warrior. So, ano po mo, di lang so continental. Hindi po mo yung continental. Kaya nga hindi ko ano, kaya ko natin, ano ko na yung mga players na mga yun. Hindi mo siya kahit hindi man. Yeah, okay. Kaya nga, hindi mo. Kaya nga, ginawa siyang continental. Okay, kung ang naman na natin, naman yung mga bali na, malaya ako. Kaya guys, ay, ano ba mo, ano ba continental. Ginawa mo sa mga ano ba, ginawa siyang continental. Oo. Kahit na nalas yan, para nawala lang po naman sa anong pamilya na alam mo ba oh, pwede ba na pwede ba na para makikita ng sila kaya ano pa mga kaya ko na ng David pero kung post ka na ito mo na pero kung awal mo mga magdaw kung post na all mo lang ako sa ano lang tingnan di ba ganyan mga turn na ako
At hindi ka ba na magtagawin ka ng daw? Pero may pa yun, hindi mo. Hindi mo, hindi ka sa iyo. Ilan ka lang, pero kaya ito dyan, mama na kami, pero kaya ito dyan. Yung ano, dati nga nagpapaluwag, sinusunod ba ba? Hindi ko. Sigano meron ng gulungan mo, kaya nakita mo, yung pinagigit mo. Wala na, hindi mo. Ang pinay mo, dahil nagulog-gulugan mo. Pero legal na sila wala ba lang budget ko? Pagpasal ko itong ano ba ba sa liyo gamit? Diyan mo kasi nagilip. Ano, di ka tulog? Next, ako na mo. Dati nakasama sila ng meron.
one, start pa.
Okay, tawa.
Babalik na sa tulog ako. Sarap na yan. Babalik. Alam mo, biyak na, ayos ka. Hindi nakabalikan na kami. Magpabarya ka na nga, sa timing na may baryahan, pagkatuloy na ka. Pabarya mo. Ako po na lang. Dahil sa mga
Ano po sa ano, ha? No, sabi mo tawag nila. Tawag nila. Sagot nila. Ano? Uy, iwan mo.
Bluetooth. Bluetooth. Yes. Ano bro? Ito makagabot. Ano ganda? Ha? Check. Ay, kaya mo kasi dito natin. Oh, dito din na. Kaya mo. Ano mo kayo? Ay, kapag mo ba?
Number 4. Number 4.
Ikaw dyan. Ang inauna ko lang, marami nagkatawa. Ito ang sila. Wala mo dyan ang ice cream na ako dyan. Kaya baka daw makakuha ka ng may ano. Di ba sa may ano ligya? Pwede ko napin doon. Ganyan lang. Hindi na ako mag-play. Sabi ko, magdadakot ka. Madadakot ka. Mag-isip ka, gusto nyo. Ano? Umindog ka? Give up. Yeah. Putik kang mga pangkaki. Gabos ka nga. Bakit ito gabos ka nga? Siyempre, ano dyan, nagkabot din si ano. Kasi nga, ito ba na siya? Sir Jane. Ay, naglalap ng Mr. Pet. Hindi ka ito. Ako mariset ako, mariset ako. Dahil mo na, Sage! Dahil mo na, Sage! Alam ko na, hindi ko mo, Sage. Pinapul mo pa mo, parang itag MR. Tapos Dahil mo! ano, Mr. Bean. Dahil mo na mga ano, Mr. Bean, naman ako akin. Aakit na. Hindi pa nga ikibigin ano. Dahil mo na akong break, dahil mo na akong break. Sabi na. Wala. Parang paano yan, uklipon mo yan, nasa na ito na ano, yan o. Yan, ika. Nakulay. Nakulay mo, yan. Ikaw, ni Papa mo. Ginado ko siya. Ano kita binigyan? Baby, you're my angel. Angel, baby. Starting in the interested. Ano ba ito? Ano na? The admin. Ano? Stupid. Kailangan ko ng pito. Ilang pa? Yan o. Dahil mo, Sage! Dahil mo! Yung pito yan! Punya Cupid. Sage, hiniling ko ang Cupid. Ang Cupid. Malas ako.
open man. Yan o sa events. Tapos, itong kulay orange. Kulay orange. Yan. Tapos itong kulay doon sa bayo mo naman. Tapos kulay gold. Narabatang ko sa QP. Ano mo rin? Basta bumalik ka naman sa ilanon ko. Kaya makalong ko. Yan. Tapos alin ba dito? Tinglo or Oo. pati may gold chip. Oo. Oo naman. Alin ba kayo? Yung isa lang. Oo. Tapos second start. Opo. Kaya, tapos, then, kaya, ito lang kami pwede. Pado. Tapos, ano yun ito? Dapat na to ako. Hindi ako tapos pala. Yung ako ah. Ako Wala. Yan, ibang. Oh, mga ano yung gusto ko ano? Payo. No.
Pakita ko yan. Wag, ha? Kalbo! Ay, daman! Ay, pamali ko na, hindi yun. Ah, sure. Nandito na ako, nandito. Ay, hindi ba ako dito na lang? This is a professional. Ayoko sa'yo, ayoko sa'yo, ayoko sa'yo. Ano ba yan? Mami, dalawa na
Ikaw to? Ikaw yan? Ikaw yan? Mabaho ko. Ayun. Ikaw malikot. Open man.
Minus ka na. Ba't may mga ba dyan? Ay, sari-sari kang Game, wala. Wala ka na ba? Kaya wala dyan gusto. Very good. Kaya mo, katras. Gago, laba. Yun o! Gago, mag-wait ko kaya. Gawin na bago takbo. Gago.
Tungkol sa parawat. Sinala yun. Ay, ito. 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 Para sa ganun, hindi ko okay ka? Ano na gawa, dito. Hindi ako mahilig ka na. Diyos ko lang po. Uy! Uy! Hindi ka na magkiling, hindi ka na magkiling. Uy! Uy! Hindi ka pinapaganda. Ikaw nga yung ganda, no? Dali, dali. Nandito po yun, hindi ka maganda. Hindi ako pinapaganda. Ito. Hindi mo nang gagawin? Hindi mo isang gabi. Ay, hindi ka mo nulag. Ipot. Eh, magpunalagaan. 60. Para may ilan, sa parin. Hindi yung bisa lagi yan. Sino ka sa alaman? Pwede ba yan? Wala ko ngayon, hindi nagdagan yung padang. Go boy. Tawagin mo dati ano? Camera nga, yan dalawa. At tapos naman. Well, dito una. Pag di mo pa dito, di mo mainit na yan. Ang mga percenta. Tapos ako na mo.
lilipat na. Nasaan ka ba? Yung tayo dito sa ano, sa dito ako. Dito, dito ako sa ano, dito ako. Dito lang ako sa ano, bahay. Sa papel, uminak mo load paper lang. Load paper lang. Paano, lapan, no? Yun. Ini, tuluda ini, tapos yung isaro. Pero yung gaya na yun. Naman siya, nandito ako working. Dito ako ikaw. Inupin ko na lahat ng gate. Ligabon. Isang. Nakasara yung bahay, ikaw. Ano ito, sacrifice ang ilang yan. Bakit ako naman lahat? Yun na yun. Pwede no, ano ba? Ibigay ko no. Nasaan yung punta ka dun ulit? Basta may tulong. Dito sa ano? Dito sa may ano? Ano, punta ka doon na? Dito na sa ano? Dito kayo? Kung pinunta natin. Tulong kayo? Dito. Kasi nagsabi na. Eh, kung lang po pala ng ano, tatlo, tatlo ba? Yun. Ito naman na lang. Uy, nandito na ako. Saan ka ba? Balik. Girangan eh. Tangan eh.
Hindi ko maalam siya. Hindi ka magarugan. Hindi ka magarugan. Hindi ka magarugan. Ano ba yung kanya? Dito ako. Bridge. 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 Dito na dito. Dito dito. Punta ka dito. Sundan mo ako, sundan mo. Matay na no. Hindi mo kumatubas na rin ako ito. Mataman ako ito. Serve din ang pang. Di ba ba yun? Kaya araw. Mom, ito yung mga tao mo. Dito. Kaya ko yung tamat na. Kaya, makulog ko. Tawa dito, dali mo. Kasi mo, oras may nagkarani nga. Tawan mo pa daw ako. Hindi, pasok. Pasok dito. Okay, na. Gago, tanungan. Ay, gago. sa kuya. Nanubukan. Kailangan pala lang isa pa ngayon. Isang natanong ako. Pinamabula ako. Ano na, okay, mag-ingat ka na. Mamay ka pa yung Balik ka lubot, pag-igwa. Ikaw, tayo mo ako dyan. Paano ako tayo mo? Madyabi. Diba siya kang sabi niya? Ha? Talaga tong sa kanya magkakain.
Jay, palagatok nga, isa likod na gano'n. Hello, may class kami. Jay, magalit ka nga gano'n. Simple ba yun? Ano ang mundo? Mag-gadis naman ako kahit. Yan nga ikasama talaga siya. Ang bangay. Ilagay ka nga ito, alin, huwag talaga ito. Hoy, kubo kailangan. Hello. Hello. Ito, paligutan, okay? Wala po. Kaya ko na. Okay na? Pwede na dito? Lumangad ka, ikaw lang isa. Ikaw wala pinadinita. Uy, kami na! Gago pa ano to? Pakamatay ka, pakamatay ka. Balik ka na lang, ha? Boss ka, di na kayo. Di, libre lang tayo, Arnold. Kaya tamad na ako. Iyoko na, pre, iyoko na. Tara, libre tayo, Arnold. Hello? Ano ba? Ay, ano, yung ano? Ang suko. Tara. Ano yung siya? Hindi kayo. Ay, dyan. Kinupit ka nga dyan eh. Ay, dyan. Kinupit siya. Kinupit siya eh. Jadi na, rin sa. Paligyan na ako pa rin, ha? Araw ko na sa Diyan rin sa Indar. Tuman ako. Tapos, Rahman. diyan rin sa Indar. Sino sabay tayo? Una tao. Ay, Sino kay? hindi mo may gano'n na. Hindi mo nagbalik. Ay, hindi mo ito pa. Wag yun. Hanap ka. Ginita na ako nga. Ano? Hindi nga, nagkaroon nga yung kino. Nagkaroon ng tunduwa. No, nalibay ba lang dito? Kaya ano ba? Ba't ka na server? Hindi na lang ako. Yung kasi dito, video. Wala daw ako lang. Hindi mo tutulong. Hindi mo natulong ako. Jinjin talaga. Ayaw ni Gabo. Ang lahat, ang video. Ay, hindi ko na buka. Iyo pala ito. Para kayo mababa. Hindi ka mo. Hindi mo lang. Hindi ka nga ingay pinamino ko dahil. Bakit gusto mo ka di? Ay, kita kong nakato. Yun lang. Pwede ko pa rin yun. Alam ko po. Hindi naman nga ilong ko. Hindi naman nga. Nagsabihin ko ano. Ayun. Okay lang. Dig na mo pala. Talaga mo nga. Ikaw ba? Talaga mo nga. Nakalimutan. Ano yung part? Yung pwede. Mabuha ka naman kakala.
Ha? Hindi mo. Sino yun? Langan. Bibili ako sa dictionary. Hindi ko nga, hindi ko lang ito. Ha? Hindi ko lang. Sorry. Pangit. Kasi mo. Ay, tumuhon. Kasi wala na itong babae kaya pinatulog ko na. Yung mga kanta, diba? Wala nga. Same. Same. Nakikita ko sa sa nga, hindi lang. Kasi ano, kasi si Ramon, di mo ano po gala ka no? Kasi si Ramon, no, tarap kung dumating na si Duman, sige iba sa sige na sa mga So, di tayo ba? Gusto bang nakagalang ka o naman na ba? Sa nga, yun. Sige pa, tangay. Hindi ko na sabi ko pa kapag siyempre gugumulak ko. Siya, nasibo, nasibo. Ay, Diyos ko, di mo sa matatlo, masabot ko. Lahat yun na nga. Kasi mo, kapag gumurumulak ka mga lalaki, di mo. Laro ka. Do, pagbista, doon ko tayo to Jay. Ay, nagagi mo tayo tuloy. Yung pagbista, doon, pati, sabi, bisa mo, so, may, no, to, ano, kasi dito na, Ano na sa akin? kasi bugay ko ni, Parang kamat. o, Ano na? kasi bugay ko ni Tino Sita. Yung nga, pati sa room ko na ko. Pag nagsabi kita sa kanya, sunod na sabi, sino kung nagsabi mo ka, sige tayo, kasunod na sa mga klase niya. Dahil pa mo din lang sa akin. Ha? Isa doon ako. Sabi ko, sabi ko, Doon pa rin sa bahay ngayon ko. Kaya nakakagabi dito sila. Kami. hindi ba mo sila sila? Lahat ng mga nakapatinig ko ng video, sige lang din mga, Anak ko kaya, anak ko sa'yo. Itong pinay. sino ba? Hindi ka naman sa Pero may mo. Pili ni Ruel, gusto na nabayaran yan. Nabayaran yan, Ruel, bago ba rin mo niya nagkaroon sila sa pinay na yun. Okay. Wala kang sabi. Ano bibig ko sa ano? Bula-bula mo ano? May gawin ngayon. Sabi ko nag-lock up, sabi mo pinili video. Gano'n siya na sa stage. Pagkaroon ka, natulog ko na. Yung mapainom na ka. Wala kang kayo. Yung tinok ang nagkakaroon mo, ang pandemic, nagkaroon pa kasi nawalik sa anong baba, hindi ba? Hindi naman natin yung naging pinili. Sino nagulman? Sila man yung pinili. Opo, wala ka akong itong yun. Hindi mo. Ako, basta ito ang babae. Yung ano, yung sumak, may tuloy-tuloy naman. Pangit. Yan nga, yun na Turo ko na sa cellphone na kanina. Pero nakagil si Lindan. Andiyan siya, ilo, miso may sulo-sulo. Yung haling tayo. Kay Red, Kuran, kay Red, ito pa. Sino po, na best. Pati may tapos ko nga yung t-shirt. Pula. Gusto ko rin pulang ganito na Pinasubi solo. ito niya, Red. Sukarin ko rin pulang sa solo. Yan ay isang kero si Yung ano nga, medyo ito ko rito. Malito lagi. Oo, may iba. Yung ano, pero yung nakagawa ka. Ano, Ruel? Yung finish ko. Sino sa Facebook? Hindi ano pinost? Yung pamay, yung Yung puno ko. Yung
Alam mo ba, gusto lang Ako, ayaw pa ako doon, mga pakitin ko, mga sinip ko. Ako yung ito nga. Sige. Parang kayo dito nga, ikaw yung isipin mo. Ikaw. ikaw, siguro na yun. Diba? Kaya ito kayo Pili ba? Parang hindi pa ka nito, Pili. Bakla ka dyan. Kami tikpata lang mo dahil ikaw. Oo, di ba makamit ka na naman? Hindi ito, pe. Hindi ko lang ito. Ito, Pilidoy. Tapos na naman, ano? Di ba makapot ka dyan? Sila ka? Ang hindi na. Pero may kapal ka nga sa mga kapal. Kaya ang kapila mo kami. Hindi. Si Bono, binat-bit ni Bono sa tricycle. Buta mo sa Sino ka? Nakakano ka? Sino ka? Bono? Pero pag ito pa rin okay. Pero pa rin okay. Paano ka po? Naman, di mo aram ko nga. Di mo aram. Sige na ako. Guys, ang pili mo da, ano, gusto. Sandalo kayo. Oo. Sabi na sa Hindi ito sa nakakukay ng film. Doon, ito eh. Hindi mo, ikaw. Ano, sekto yun rin doon, magpakapunod talaga. So, Ang ano, saya, hindi niya gusto kasi ako gusto na kang saya. Hindi, limit ako gusto ko sinanong lang, hindi mo. different yung mga hindi ka pero kaya nga, binigyan ko lang ako. Hindi kaya ngayon ka. May, nakul, minsan, pinakalit sa sentro, pinakalit sa sentro, pinakamayaman. Pinakarit ka nga, para pinakarit na isa. Ano? Sabak lang. Cross lang. Cross ko ba yun eh? Si Joey, hindi na gumagay ako na. Joey, gato ko. Hindi na mo sabi ng malawa. One minute na. Ano nga yun, yung nagpili mo? Subo. Lalaki na. Parang subukan. Eh, mahal nyo nga yung mo. Talaga ano na mga greeting. Ano na, drag na dito. Pinalutin mo lang dito nga pero udo lamang natin kung bakit hindi pala ganun kung ganun. Yeah. Bangun pa rin. Kaya mag-ako.
naman. Iyo. Ay, so, Mas talaga, ati ko dati galing ko na kung ano. sabi. Oh, kita mo! Ay, kumano! Kasi sabi nga, Kapag ka lang, Puta, kinam niya! nasa, nasa. Sabi ni CJ, hindi ako parang buhay, nagdedemo na ako. Ilang mo ganun kaya no kay Kili? Hindi mo ito, nandiyan mo kayo sa tuon. Pero pag nabi ko nito nga ito, Supi ko nila itong mariting, hindi niya magkaitin sa kong tawag. Gusto ko pa rin. pero makamaksa ko ito nga. Ito nga yung kanagapang kami. Ito, ito nila ito, yung sana dito, kalawat mo yun. Sa hindi ko ito. Nakot ko dito. Ito nga, ito na kawat mo dito. Bukod. Kawat mo ito. Kawat mo eh. Banggi, banggi yun na. Pero ako nila sana ko. Sakot na ka. Yung kanina, ayun ka, kawat mo yung tanga. So ano nga yun, may sipwit. Ang inabot mo. Ang paano, galing mo. Sa kanay. Kami yan ito. Ayun, di ba? Para kung ka lang nga, para si ka lang magkapayo. Ayun. Pero kung saro mo, may ito nga eh. Puta ka, dalawang pa! Nilok mo na lang. Ang gulo ko sa mayalit ka. Kasi, Meron ka dito, ano ito ka? Makapilan mo kayo, sige. Tama. ang bugulo. Kasi sige po kayo maki. Hindi ko po sila. Tapos na dito sa kakulwin nyo. Okay? Pati din sa tito ninyo. Pero kung si Boy, nangalo ba mga ito mo? Kung panglayan. Kayo. Kami mas, dito pa tayo. Gusto ko ano, Gusto naman si Willie Gate. Ha? Willie Gate. Ano? Ano? Suba ko ba ka? Sa kamutulolo? Yakilate. Uy! No, doon sa baling gawa, bisa mo si Willie Gate. Kapakon. Wala lang ko, ikirin mo lang. So, yan ko sabi abraham. Uy! Dili sa sibula. Araw mo ka no. Araw mo ka sabay abraham ano. Duro-duro ito sa iyo kaya ako. Puta talaga ng ayos na ini. Pero ate, pagpisan mo na ako. Parang ayos ko. Okay, okay, sige. Duro-duro ito. Hindi, magkakasama. Uy, gabo! Sorry. Bakit kinakaw? Wala ka job din. Bigto ko na nga. Bigto ko na nga. Kasi ko mo sa dada din. Ang sige. No. Mga yun, ano sinabi ito? Gusto nga. Gusto yan. Gusto nga. Ako mal, muli ka mag-tutlo. Hindi man ako mag-uod. Pagluwas. Tupa.
Sumog ba na natin? Ikaw, tao, agad sa kulang. Ano pa talaga ang ano? Sabi natin, tama na sa tama. Ano pa na yun? Tama ba dito mo siya mo nga ni bago kayo. Ano sinasabi? Ano mo, ano mo, ano mo? Maganda, ano mo, Hindi mo lang kasi Ewan niya, pag natin ko na nga yun. Parang na yun. Or ka nga, open map. Tapos ako rin mga, na, pag naglakaw ka, di man ano na, ano, nabukal mo yun. Kaya mo sa pangagod. Puro kayo pag bang pinaglalakaw lang ako. Kaya mo, para mga ano, pag libon ko. Small, kita ko yung ano, mga kapag Dati mo yun. Hindi ko kayo makikita. Nakakapasok ako ng buhay ka, mabilis ko. Kaya sa kaso, sa gilitan na bugat ko. Ano na, ulitin mo. Pagdilig mo ka. Para ko, ito mga nangyayari. Mga alit ako pangako. Ay mga aga ako pangako. Wow, makatutok, pre. Makatutok. Woo! Diyos ko lang. Utang na nagtutok yung mga idol. Di ba siya nagtutok? Dili! Sobrang lang ako kayo. Puno ko ba secret ko ako? Hindi siya. Hindi ko na. Hindi ko ako bubus. Sabi mo, dito sa rin. Ano, madulog ni Mano, Marot. Ano kaya, ikaw ito pagpapalito ko. Eh, man, bubus. Pero pag ano nga eh, puta. Napawin, pag nagagalito. Ang oras na kanila so, durable na ito. Durable ito. Pag nawala yun, pag nawala yun. Pero na yung mga yung dati yung ano dati. Durable ito mga bawal. Yan eh, kabal na. Napakakapin, sa bawal. Yung man, araw ng durable, pero itong supply, itong mo. Yung nga nila, yung card dito. Durable, bagay yan. Ano dito mga Sige. Sige. Ito daw. Okay na eh. Parang buka. Look. Is the button. Kutot. Meron. Pag yung mga mora, kung yung labot niya mo, Siguro, siguro talaga. Pero di na ko makita siya, di na ko bumalik lang. siguro dun sa Ayos, so ano, kaya naman yan nung Diligunjek, mapapakara. eh mo kaya di pinsa na mo rin ano si ano si yung pati suda di ba yung mahal di na ako yung Ano yung gasol loss ko talaga ayos yan, no? Ano ba ito? Sa CDP? oh Ay, kano ba dito yun ang tingnan? di ba ito na ano di ba na pang di mo na kayo mo na yung guys di mo ba ako kung may maray pati Ay, kano ito? Bakit ito niyo? Si ano CDP? sudah dating may ito mo sa naman Kaya nga, siya na CDP ka, pinilok, ito na yung video niya.
Calvin po, pwede po. Basta, pinipin ko sa kanya. Sorry. Oo. Yun yan. Sino? Kung gusto nyo, ay Papakulubot. ang talaga ni Jordan ay tama talaga si Jordan. Kaya tao, hindi ka man daw. Ay, wala din. Galing ka si GP. Alam ko kan mo si Jimmy Bell sa Jordan. Yung Oscar gusto nila. Sabi ko, hindi yung po. Yung po. Di ba po, bagay ko? Sabi mo sa likod mo. Siya, yung pwede ko gawa dito. Yung may tikipon. Sabi sa likod mo, sa Pilipinas. Paano kung pwede yung Jordan? Kung mag-try, sa Pilipinas. Kaya tapos, sa Pilipinas, hindi mo din na ito. Tagali ito. Uli yung ito. Para din ang ganun sa Kasi pag taga-Pilipinas mo pa, nag-iibat di ba? Hindi, mag-ito. Ito, basta. Ay, nagkalawa sa ano, pool. Ay, para Ang nasa pilan, wala pa mas bisa din natin sa sarapin. si Arvin, gawin ko yan bawal doon sa Video, yung sabi, friend niya ay gumawa. ha? Yung mga ganyan na pinapano kang kay. Pagkisado sa Rapid, Sarapit nga ni, yung sabi mo, Brooklyn Nets. ha? Sige, nakakano. Para, nasa bawal siya na, Nahihiling ko pa ano naman. Bawal din yung mga turbo ko. yeah, one is nothing to do, daw. Bigis siya, no, kayo, tapos shooting guard siya, di, yung mga, sabi, isip ko kaya, ano ba? Hindi na naman ito ang tapos niya. Yung nag-knockout nito, ang dinarain na ano nga, ano, si Lamelo, ay ano, si Lugul, maritiro na nito. Si Jamra, maritiro na mga iba, maritiro na. Biro kaya na ngayon, pati wala. Open o. Ako, lahayo. Baliktad sa kape. Damak sa Kung sila, gawin na mga rin. Ano ka nga, di ba? Ano ka? Kasi naman sa ngayon. ang kapitilian, para hindi mo na ano talaga. Ano na nagpakay ka? Ano? Yung sa nagpakay ka? Ang kayo, pakikipon mo, tanong nga eh.
mapusong ano ka ba? Ano din nakamulag sa gusto. Ang bulong ko, ganito ba niyo? Di ba, ako, Ang bulong ko, ganyan. ako nga, ano marami. Yan nga, pambulong din Di yan. ba, nagustuhan mo? Basta, ano, masusunod niya, susunod sila. Yung siya din ay light. Yung mali, ayun. Yan o. Kawari. Yan. Mga rakat mo daw. Hanggang mawala rin. Kasi umabot ko lang. Ano nga lang. Hindi ako lumalak ko. Kung kahit kung ano sila nila mo doon, maging mo doon. Iyo. Kung nila nila mo doon, maging mo doon. Dapat din may, Sabi ko, hindi ko pa, direkting lang, ko ng tao. ang, basta, ano pinasabi kay Salo? Gawa. Gawa siya produce ko rin ito. Yung si produce ko siya ano gawin ito, school, 125, masama yung, Dapat siguro. Nasa-pitch niya kaya, ganun nasa-pitch niya wala. Kaya nung, di mo, para yun. minsan may nasa-pitch, di mo yung murik na nung napano ka nga, yun. Boom! Finish pa lang ang live, yung green. Positive rice! Yun, tama. Ano nga po ka? Kung sino na YouTube, Matigong nga yung green. Ano ka nga? yung, Boom! Wala ko pinili ko yung Uy! Mga murag na yan ang araw niya. pinagulutan. Oo, lapit ang mahal. Di ako sanay na Oo! Pinadala pa ka nga. Sabi ko mo, birthday sa sinayaw ko. No. Puto, pinadalis pa ka na. Kamu tiris na nga ito. Sayang! Nag-ano pa nga yun, nag-reklamo sa akin na, ayun. Oo, dinas mo ito? Iyo. Dito, ano to? Bakit? Sa pila, bumita dito. Iyo, sa pila ito. Sa pila ito. Boss, di ba? Uy! Pinagday ito.
na kayo. Ang malas ko, pwede ka magabi. Wala. Kaya pa naman ako. Kung yung may kapit mo sa pagpapasilis ka, may kurga. Hindi ko sa YouTube ka. Doon ako black na yun. Balik ko na kayo. Kamot lang sa namin. Sinang to? Matakwa. Ida. Ay, puta. Kita mo, may dakulog talaga, pe. Maray na dakulog na maray. Bakit ko? Nabangga ko. Maray na dakulog na maray. Ang ilang yan. Kita bang gabi? Alam nga ningayip ko. Butang gabi na ayos ko. Butang yung pinak mo. Butang nagkapit so ayos sa kalaban. Butang talaga ba? Ayan, may sige rin, Bing. Matalabi. Uy, lolo. Balas ang lakod mo na yun.
Hindi naman pati na yung... Kaya nga, hindi nakakawin mo nga ka na rin. Hindi ka mas nangalam. Kaya, hindi mo siya ganun. Sige, Ron. Sige na parang. Ay, yung ka mo dun sa kapatid mo? Yan na nga eh. Ano Ayun, tuloy ko? parang kuwan. Ang tuloy ko. Ayun. Kung pa nag-isip. Kapalapan niya ba yung mo? Saka nag-isip pa ako na. Hindi ko level 5. Diyos na Diyos na Diyos. Kapalo. Hindi to. Hindi to. Doon sa pandua. Wala ba ganyan? Parang ko na. Ano? Nasa ano ba kung ay ito pala eh? Wala ko na magtuloy sila ganun to. Anak? Kamu ipapalit pa kung ipatawin daw. Ano ba ang kapo? Ano pangalan? Wala mo na yan. I love it. Bakit ka ito? Wala na ito. Ay, Ano? Ano ka? ano yun ah? Yun na, nakalag na ko. Panglima? Ano ito, Ping? Uswang. Ano na naman? Yun eh. Yun eh. 21? 11? Ano eh? Ini. Wala pa yun. Wala. Ano? Ano pwede? May what dito pangalan Sa wa? pantulo na, check mo na sa pantulo. Tinik mo na sa Yung pantulo. alam mo sa ito, United Kingdom, United States. Pero, yun naman, hindi. Tinik mo na sa tray. O, ba't mas naman tray? Sabi mo, kung man, pa. Ayan, ikaw na ko dyan yun. Beda, rock. Ay, Singapore ito. Ito, sa baba. Baba.
Apollo. Diba, kasi ng puso. Yan. Yan daw, ito. Kumain ko ano mura ko. Sa iyong Ano, hindi daw. Singapore po siya, Bea. yan yan. Ano yun, yan? Ikaw. Naku, lumusog ka mo. Singapore ito nga. Hindi na. Nakalabas Singapore. Mimi. Yung bigyan yun, yung loading data. Ano si Juan? Yan. Juan? Yan. Ano si Pakistan? Ito, Adam Gap pala. Kasi, pinakalaban tao. Adam Gap. Or? Yan. Sila kay Jay, sila kay Jay. Ne? Ayun. Una ako, relax mo ka. Ay, Jay, sila kay Jay. Siya ne, si Amdam. Jay, kaya pa sa akin na sa ano. Una ay, Ako sa kakon. Kami dalaway. Immigration. Isa. wala na ako madurog, natamo. Ay, putang ilang yan. Bakit din ko, G? Di mo rin, di, ano sila dyan? Boss, sila. Ikaw rin mga tao. Kasi Jinx, may Jinx pa dyan. Yan siya na, Jimmy Stoppy. Hindi, sa black ay Pagaling ano, ng snow. Yun yung ito. Wala na ako. Yun yung ito. Pwede yan kang kapal. Sige. Ikaw, may kakay na ping naka-snow eh. Ay, May kakupul na kay this month. Luminaw si Adam Cup. Luminaw. Hey. Sinta! Huling upon, ang gaamo na. Huling upon. Walang kuman!
bibili ay kan. Yeah, sabi ko na daw, may kapupul ka na siya. Gulugol ka kayo dito. Bye. Gusto ko din. Pero, so, budila. Easy, man. Uy, isipin ka nga, hiyop ka. Oo, kasi. Isipin daw nga, teacher, man. Uy, gusto ko din. Latay ka. Sige. Kung tagap lang ako pera at pera. Wala ko dahil ka. Ito na nga, tagap pera. Isipin ka. Yes, chat. Uy, putang ina. Ano? Wala. Ito yun, ito mag-gabi. Labot ni Tipe. Wala dahil. 180 ko sa bago. Ito, mabis ako. Ito, piyaw na, pi. Uy, putang ina. Putang inang i-reset ako duman. Lupi, putang ina yung pizza ko. Puro ko nga yung kablo. Oo, 112. Yata, pag yun na lang. Sabi sa'yo, 112. Putang i-reset ako ko duman. Pero yan na, pi. Ito na, pi. Uy, di pa ulit ka. Umbo ka nga. Putang ina, putang trabaho ko nga. Kita mo, pi. Pi. Easy. Malas na, ito. Bakit ka ba hindi nakaibig na ako na? Opo. Ano? Hindi. Ano? Oh, di ba nga kami? Pagkakita ako, ano ba? Makrabot. Uy, pagkakapi ko ba't sa mga
na wala ba rin daw? Kaya nagkaya ako. I-zoom na muro ko. Ano, gati Gadipik ito, kung nagagadan mo. eh, pag nabadin niya, parang naglaluwas. Hindi nag-drive. Hindi mo sa dati. Hindi naman siya ano, yan yan o. Hindi naman siya ano. Hindi na ka mo. Hindi na si slow. Slow. Ano, nakano ka. Review kayo. Ang bugat ako. No. Parot, BTS pa. Isa pa. BTS ka, nagsisunod. Basong sumayip ka. Buta, nag-lag na naman ang opinion na. Dala. Dala. Parot, hindi kong run more, run more. Uy, uy. Thank you. Guys, Mabay mo na ito na. hindi mo na naman. BTS ka. Yung Ba't mo ba na yun? Ayan. Nakita ko na. RCBTA sa dati. Teka ba? Puta ka kasi ito sponsor na yun. Naka-BTS na ako ang ganyan na ito. Ha?
mo pili ko. Ano ba si G? Ano na yun? Ibubod ako. Ano siya ng pandok mo? Yun mo. Wow. Oo, meron siya. Ito talaga sa ako doon. Namun pa na pa eh. Ano yung pang Tumahan siya, di nga susong na Iko, pang British budget baby. Paglagar ka nga, yung Lenny. British pala nga. British di ba lumot? Hindi, hindi na. Uy! Uy, British ba yun? Ano ba? Kita ba? Kaya lang, nakalubog ako nga. Ruby. New. Sabag video. Tako. Shop. Sabag video. Sabag video. Sabag video. Sabag nila kayo ni Kuyo. Wala tayo malabang. Shop. Ayun ka itong penye. Yun gusto na ikaw po Sama na! Utang diri pa. Shield. Stop mo na! Shield baga shield. Boom! Jump shot! Easy! Isa man ako. Anong kalabanan eh? Jump shot! Uy! Boom! Gadag! Uy, ko talaga! Ay, ano kayo, Riz? Kaya Riz ka pa eh? Yummy! Okay. Utang mo lang. Wala akong kahit kagdalita. Mahilig na ako rin yung mga Woo! Galing. Tingin ka, bro. Marama. Wala na wall ka. Kaya Riz?
Mabuela. Next one. Chopon. Jog-jog. Double ako. Sushi. Milo. Unibig. Uy, shit. Be. Kape sa loob, pe. Hindi ka sa loob. Sa loob ng Beta bang, pe. Beta bang, pe. Beta bang, pe, shop. Putsur. Putsur, putsur, putsur. Iko. Dua. Putsur. Ano ba yun? Uy! Ano ba yun? Game. Ano na din ako nga ipaloy ko may snap. Yan naman ako nga ka. Paul. Bakit din yun? Singapore. Room 20. Room 22. Room 20. Pipida ka nga yun. 20 ba ka? United States? Yeah. Shoot.
Lips na ako mga Baka, lips na ako ng na Ako na, malit na. Kamusta po dito? Ito, magkakaroon ng kanyang gagawin. Siguro mo din na ikaw pinamatilong. Hindi na, Pilipinas na. ako lahat ng Kahit ako ganun naka-Facebook ngayon dito. Ano ko namin nag-iwas na buong optimista. comment. Next up, demo. Next up, demo. Ano oras na, pre? Hindi nga din yung CS mo. Eh, ako nga, ano yun, natitipin mo na sinako niya na yun ako sa natin. Yan ang ulit siya na, yun na, daw. Makuha ano yung sa blue.
Alas 10 na pa rin malas 10. What the fuck? May sila daga. Ha? Sila daga. Ano? Umpisa na. Mas tutuloy sa bro. Kasi hindi mo tao kaya. Wala, pati. Ang alas yung tulog mo buwan lang. Pero dapat mo sila din. Iyo. Pero ano, nilagay mo na ano. Hindi lang iyo. Mga ito, sila rin. Mga tayo din, mga taga-klas, siya, no, sila siya kasi. Sila. Ha? Sila, no, sila kayo. Pagkas ni Jupiter sa village ko dito. Pagkas ni Jupiter. Babae. Kaya nga, mga mga sabihan na sa mga tao, mga boring na matagay ko ano ko. Diba? Kaya so, may hilo tayo. May ba? Diba? Laro lang ako, no? Paras mo siya naulit ako mag-ulit. Iya, paras mo siya naulit ako mag-ulit. Ay, pwede ka rin ako na naidibit ko nga yun. Hindi, hindi na. Wala, kasi yun. Oh, shit. Bakit ang kapira ka, Pen? Magapira ka. Magapira ka. Kung ba hindi mo sila kukuha? Wow! Saka mo na kami sa ulit. Hindi mo na kami sa out. Naroon ka. Kajara ko sa'yo mga ay. Pinahihigap na. Hindi na ako nag-gusto. Kasi, di ako sa ay. Hello. Ay, dad. Hello. Ay. Pero ko nag-gusto na RT. Hindi ka man masilagay kung hindi. Paano na yung RT? Hindi ako sinabi.
Ayan na Josie, kumpara yan. Pero maling mo talaga mo na. So, by day, grabe na ba na mamatik mo? Broken ba? Broken na sabi sa akin. Sa iba. Tapos malaman, ang tawag ng hanggang hindi, bakit yun? Ay, kailangan sila. Pag mag-agi ako sa iyo, dapat yaw. Ano yun, magwala ka man sa tao. Yaw na ako dito. Yan lang naman. Ayan na. Ikaw na lang ako Dali. Chicken. Ano ba, sabi price, na wala sa picture. Sinusip ko pa sa ida, at sulo mo yung mga. Ito is just me. Wala sa ito, ano, picture. Mas pagalo. Ay, mas na, ano ka. Mas, day, nung kinuha ko baga, yaw na siya dyan, pinapunaw nito siya. Yaw dyan, sa may kabarangay baga. Dyan, may takulang tinahan. Doon mo siya na gano'n. Masukot ko dati. Sukot, bawas. Ay, di siya na ano. Daruga, yung maging ang bumukay, pinakasunod. Salamat ka. Tapos na, nagagawa, yung sila na sa luwas, sabi ko, ako binuwa na. Baka na sa luwas, ikaw sabi ka niya. Ano ka? Number 4. Pwede na magalit.
Nasakda ko po nga si ano, nanisita nga yun. Ito pala, tatakbo dito ko na. Sakda ko nakatay ng marami. Tapos na. Wala nang ano sa call. Ano nga ito, ano na, Puta. hindi na magbawa. Peter! Ano yan, video lang? Ano ba yung mga video? Isang shop na. Grabe ko sa mga natinda, upa, dapat mo. Kaya, Magkakayat na bibigyan mo. Then we go to TV. Isang hajit ka, pero hindi. Bakit ako nang tingayin? Kapit siya, Paul. Then with you. Hindi lang. Hindi.
Padre.
Kira. Out na lang po.